Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng stir-fry squid yes, at meron tayong dynamite mga ka-foodies, at meron tayong rice, at meron tayong ketchup. ketchup. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Apo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Magandang kayong Kapampangan. Opo, bago po kami kumain ni PPM, gusto po namin i-shoutout sila Nicolesma Halover family, at si Mama General Selma Halover. Ayan, thank you Yes. so much po sa suporta po ninyo sa amin ni PPM. Shoutout po, thank Salamat you. po. Kaya unang subo na tayo mga Opo, unang ka-foodies. subo na Ito. tayo. Paano ketchup? Mas masarap pag may ketchup. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo. Mm. Cheese, tsaka ham, tsaka sili. Kaya nga dynamite, di ba? Mm. Wala pa naman. Para ko. Sorry, excuse me. Baba na namin na. Ito yung extra baka gusto mo. Para scoopin. Natuyo kasi. Mm-mm. Naka-aircon. Gusto mo? Oo. Mm. Sibuyas. Hmm? Bell pepper. Sarap. Gulay yun. Masarap yung gulay. Sarap. Hmm? Hmm?
Ay, sorry. Ay, matabal. Mm-mm. Sarap gulay. Ang lambot. No? Mm-mm. Mm. Mm. Ano ka? Nahulog yung sibuyas. Magluto na kayo ng dynamite. Sarap. Saka puso to. Ang sarap ng pusit na. Malambot. Naantok ka, no? Ang hirap ano. Lunukin. Yung pusit. Bago kasi kami kumain ni Vivian, kumain kami ng pansit. Mm-mm. Kaya hindi namin maubos yung rice namin, mga kapatid. Huwag kayo mag-alala, hindi namin tatapon yun. Sayang, mahal ng bigas. No? May mamaya pang gabi. Ang sarap, no? Meron pa. Oh. Oras.
Ay mga Foodies, hindi po namin naubos yung stir fry squid at saka konting rice po. Busog po kami ni BBM kasi bago po kami nagmukbang ni BBM, nagpansit po kami. Kumain kami ng pansit. Kaya mga kapudibis, mag-shoutout tayo ng kaunti lang. Kaunti lang. Mga Foodies, gusto po namin magpasalamat at suportahan ng aming mga members sila. Platinum Babe, Mi Vlog, Mickey D. Albert, Golden Bee naman po, PJ Family Mukbang. At sa Silver Bee naman po, new member po natin si Papa Boy TV. Ayan, meron po siyang channel. Please supportahan natin si Papa Boy TV. At saka si Lian May, J Mansog Channel, Jack's Life, Kyle Popper, Mads Helen, Hungry Mangyan, Jenhen Capares, Iñaki Eats, Hampas Lupang Burgis. Ayan. Meron po sila mga channel, please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Meron po sila mga Facebook page at TikTok at Instagram, no? Yes, mag-follow at mag-subscribe na po kayo sa kanila. Thank you so much po sa tiwala po ninyo sa amin. Karamihan po sila mukbangers po, kaya sana supportahan po natin sila. At gusto din po namin batiin ng belated happy birthday si Maricel Capati. Ayan, 50 years old na siya noong August 28. At sa apo ni Marilyn Masirag Barrientos Cheng na si MJ Cheng Malikay. Ayan, 4 years old na siya. Birthday niya sa September 10. Happy birthday sa'yo. Happy birthday po. At shoutout din kay Simon TV, Sir Cis Acosta from Tupac del Sur, Nueva Vizcaya, Lawrence Luis from Florida Blanca, Pampanga, Virginia Lapina from Tarlac, Rowena Guevara, pinapabati niya si Ador Malyari. Ayan, happy birthday po. Birthday niya ngayon, September 2. Happy birthday po sa iyo, Ador Malyari. Ayan. Yes. At si Mary De Leon Malumay, at si Karen Lasso Torres, at si Maria Elena Manalo Escocia. Ayan, from Antimonan, Quezon. Ayan. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. God bless po. At syempre, mga kapudibis, shoutout po pala sa Team Matibay. I love you so much. Shoutout, Laya Payawan, at saka si Baby Allison, Cherry May Macalisang, Regina May Banyares. Ayan, thank you so much sa inyo. I love you all. Yung Senior Mimi, Mads Ellen, and Denya and Saleh. Alma Paredes at si Stella Batusin, I love you po. Nanay Babes, Marina Kaluya, shoutout po sa iyo. Love you. I love you po. Mga kapudibis, follow nyo na po ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, at syempre The Foodie Vlogs. At Kusinang Kabalen, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.